Bubuksan na namin ang alakansya namin. Sige, bilang. Asan na sa'yo, Mayang? Bibilangin na lang namin. Mayang? Mamaya, baka ako mo si Kevin. Meron tagwa. Ito naman. Napaadudabli. Diyan sa'yo, dyan sa'yo. Basa, yan mo! Kaya nga, nilipat ko dyan, Zay. Sige, bilang. Diyan nga rin pa muna. Bakit kasi nilagyan mo nito? Wala ko kung naglagay yan. Limani! Baka ikaw, Mayang. Oh, hindi ako nagpapakialam dyan. Siya, Zay. Mga tao. Meron, Zay. Ba't puro bigbibente? Bakit naklaro naman yung mangyayap? Sa pera lang dapat ang ipakita, Luz. Ay. Ha? Yung pera lang ipakita, huwag nyo sumali mga mukha nyo. Ayan mo. Landscape mo, dudes. Hindi ko alam. Avocados from Mexico! Landscape yan. Ayan mo na. Ba't bawal ng tao? Hindi ba, dude, landscape mo ba? Ano yun? Pag ganun. Baliktad. Galit? Yan. Gusto manakit? Oh, di nakikita pa. Walang naman yung ganyan ko. Yan lang. Bakit pera? Tingnan mo tuloy ang nahulog. Pera ko naman nandito, Zay. Tignan mo yan, Zay. Walang naman, Zay. Hindi naman sa kanya. Puro balik. Yung mga pera ko na, guys, yung mga pera ko, Zay, kinukuha niyo, Zay. Naubos yung pera ko, Zay. Sabi mo. But ka. Kumuha ka no? O ano yun? Pera ko yun. Kikuha ko. May kinuha man daw si Mayang. Talaga lang ito. Kami man daw 50. Akin na yung 20 mo, Gabriela. Ito budoy. Akin na yung dinamo. May ano ka, sinuswerte? Sa'yo na yan, Zay. Zay, makita mo pa sa video na kinuha ko yan, Zay. Kinuha nga. Oh, tignan mo, sakto-sakto ako yung naganito. Okay. 5. Butang-butang mo, binting. Labay ta mo. Na 100, 200, 5, 300, 400, 500, 600. 600 ma. Zay, Ito pa. meron, Day. 600 dito. So, hi guys! Ayan, nagbibilang sila ng pera guys. Titingnan nila kung magkano yung naipon nila sa isang taon. So, mga ipon ni Budoy. So, magbibilang sila. Magkano na yung mga pera ninyo? Ito, may 2,000 na dito. Wow, may 2,000 daw siya dito guys. O, tingnan mo. Yan. Tapos Ba yun? 600. Tapos 2,600 na. 2,600. To. Di ba Mamaya, guys? bilangin 100 to. pa natin. Lang. 100. 200. Avocados from Mexico. 7 na, 7. Ilagay mo na. 300. 400. 600. 500 man. 500. Oh. Naku kay Mayang wala talaga kasi yung pera ni Mayang puro coins. Ulitin mo. Ako lang ano. Sa'yo yan, kulang-kulangan ka dyan. Kayo lang nagbibilang yan. Ito. 7. Ito pa. 100 yung 7. 7,000. Ay. Oh guys, may pera. Ang dami ng pera guys. Oh. Sana all. Marami ng pera. Nakaindot mo naman sa million. Ito. Sana all talaga, Zay. My favorite, Zay. Hindi na tayo makaipon yan. Wala na akong trabaho. Gabaan. It's the cellphone for me pa more. Ayan. 100. Ganun, 800. Itong 100. Yung 2,000. Sa akin na lang ito tagbabarya. Kay Mayang puro bayra. Bayra. Maria. Naghuhulog naman siya ng 100 dyan. Parang hindi yata niya niluhulog. Anong sabi ni Shulo? Ano daw? Ay, napintan na natikang ito ni si New Year.
Wala yung signal. Wala na. man. Hindi ko pa yan nabili. Magbuka nga ng 20 20. Ano, 20? para 20. buuin mo may itong 20. Ayoko. Buuin mo tong... Ayaw. Tong kan. Ayaw. Ang 20 lang sa... Ito pa. 20, 40 yan. Meron, kabigat ba niyan? Okay lang yan, kasi sabi mo, sa'yo na lang yan. Ito lang yung sa akin. Isa akin na lang. 10. 500 to. 10. 500. So, meron kang 10. 1,300. 110. 1,300. Okay na. Sa'yo mo yan. Wala. Wala pa siya 500 yan. Wala nga, Day. Kasi ikaw, binibili mo agad. Kupit tayo na. Uy, ano dito yan? Kupi to eh, dun sa ano. Ha? Magkano yan? Yung sa'yo. 40. Puros, bariya sa akin na. Kaya bilangin natin yan sa'yo. Di magkano na yung pera ko. Eh, di ba may 2,000 pa ako. 3,300. 3,000 na. 3,300. Si mama mo mag-deposit dito. Sige kaya sa Lunes. Kaya hindi ka pasabay. 50 na. 50. Jai lang. 50, hindi 30 pa lang yan. Ay, pala na. Magkano kaya nito siya? 4, 1,300. 5, Yun lang. 4. Yan, 40 na yan. Ito, oo. Tapos may ito siya, di 3,300. 45. Wala. 3,300. Yan, pira. Kala ko ito. Saan pa akong 2,000? Lima na. Kala ko nagulog ako ng 1,000. Wala naman siguro. Kay Marvin. Wala, doon pa. Hindi, pabuo ko muna bukas dun sa LBC. Maraming nangangailangan nito. Para punta mo sa ano, yung may papasabay ako. Patay mo na yun. Ito. Hindi, sa'yo na yun. Ay, ano na. 45. Ay, 45, 40 po. Ay, 45, 40 piso. 46. Si Mayang naman. Ano na yan?